This one is only 15 and Hey berries! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, if you're not yet part of the berry fam, please do click the subscribe button down below, and beside the subscribe button there is a tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel, so be sure also to click that one. So today guys, I will be sharing to you a mini haul, skincare haul that I got from SM and from an online shop. So without any further ado, let's get on to the video. So mag-start tayo guys sa pinadala sa akin ng isang online shop na meron silang Shopee and Facebook. Ito guys yung nakuhanan ko na ng product before pa last year ata, nung October, yung first ever na Shopee haul ko. Siya yung first seller na pinagbilhan ko sa Shopee, and she asked me if she can send something for me to review. And yun guys, nagpadala siya sa akin ng mga pang skincare. Kasi ito, alam niyo sigurong love ko ang scrub guard. Binigyan niya ako ng Red Tomato Scrub by Venice. Tama ba? Yeah. Red Tomato Scrub by Venice. And then, to partner with that, meron ding Red Tomato na soap and Green Avocado soap. Meron ding Tomato Serum. Ayan. So, ito guys, itong scrub na to, yung Tomato Scrub, sobrang bango niya. I will make a separate video na yung mga yung review ko or my thoughts about this product. Pero ito na guys, sasabihin ko na yung initial na aking thoughts. Ayan. Yung itsura niya ganyan, merong mga ganap sa loob na mga pinkish. And kung napanood nyo na yung unboxing namin ni Baby Kels about this product, sobrang bango nito guys. Sobrang yung amoy niya, amoy strawberry, sabi nga ng bata, amoy strawberry daw, ayan. Tapos, meron siya, ang bango. Meron siyang mga beads, hindi ko alam kung mga beads ba to, or parang buto siya ng something. But, I will share everything na lang guys sa review ko. Alagyan na niya talaga. Ginawa ng lotion. Ang bango talaga. And yung first time ko guys na ginamit to, sobrang soft ng skin ko talaga. And yung bango niya, talagang maamoy mo kahit nagbanlaw ka na, ganon. And grabe talaga. Sobra, alam mo yung skin ng bata, ganon ka-soft talaga yung skin guys after nyan. And I already used also this one, the Red Tomato, and yung packaging niya guys, ganito, ayan, di ba? Napakita ko ba ito ba sa vlog? Ewan ko kung napakita ko sa vlog, pero ganyan. And yung soap niya, kalahati na lang kasi nagamit ko na din yung kalahati, and I'm starting already to use the half of this. Ang claim nila is pampaputi ito ng mga dark spots and everything, mga pampadry ng pimples. So, abangan nyo yung review ko kung totoo ba yung claims nila. And ito guys, yung avocado, hindi ko pa siya natatry, but I will definitely use this one para malaman nyo kung worth it ba na bumili ng mga product na to. And also this serum with vitamin A and C na tomato din siya. And as you can see, malapit ko na siyang makalahati. Kasi continuous ko siya guys na ginagamit every night and every morning of my, parang more than 2 weeks na nagamit ko siya. And moving on to the things that I got from SM Department Store. Ayan guys, sobrang konti lang naman ang i-haul natin. Para lang mapakita ko na sa inyo yung mga yan at magamit ko na ng todo-todo. First one here is this Glamworks na hair removal sheet. Ito guys, ginamit ko to kanina kasi nag-wax ako ng gels ko. So ito yung ginagamit ko para pangtanggal ng buhok kasama ng wax. You know what I mean? So, kailangan nyo to pag mag-wax kayo. And I also bought something na pang foot naman. This is the foot file ng Wow Me Out. Pero Watsons din siya. Sandpaper with PS handle. Gusto ko yung plastic lang. Kasi pag yung wooden na ganito, parang ayoko yung pag nababasa, parang nagmo-mold. Kaya gusto ko yung plastic na lang. And another sabon na naman guys. Ito, this is the GT Bleaching Soap. May nag-recommend pa ata sa akin na gumamit ako ng GT Bleaching Soap. Siguro hindi pa niya napapanood yung mga vlog ko and mga favorite ko na video na lagi tong nai-include kasi sobrang ganda din nito guys. So, bumili ulit ako for, para sa stock natin. Just in case maubusan. takot maubusan eh. So, bumili ulit ako. I want to try this one kasi guys, yung mata ko, diba sabi ko nga lagi nga akong nag-night shift. Tapos pag hindi ako night shift ako dito sa bahay, kaka-edit ng video. So, hindi ka na magtatakong bakit sobrang itim ng
ganto ko. Nagtaka nga ako kasi na-realize ko lang siya this month na bakit sobrang itim na parang hindi pumuputi. Kahit nakatulog naman ako ng maayos, hindi siya kagaya dati na lighter yung ilalim ng mata ko. Tapos sinabi ko dun sa work ko, tingnan mo nga kung ano, parang maitim yung mata ko. Sabi ko, oo nga, parang ang itim na ngayon. So, I opted to buy this one. This is the Garnier Light Complete na, ang tawag nito? Multi-Action Brightening Eye Roll-On. Ito siya, guys. This one is only 15 ml and tig 240 pesos siya. Ayan, may resibo pa talaga ako. Kasi alam ko, madaming magtatanong sa inyo dyan eh. Kasi madaming mga puyat dagi dyan. So, ito guys, ita-try ko siya kung mag-work siya sa akin. Pero sa iba naman daw nag-work siya. So, hopefully, mag-work siya na eh. Moving on to this product, guys. Kung nakita nyo na yung favorite ko ng July, ginagamit ko yung erase solution na yung maliit na bottle lang siyang ganyan na mayroon siyang roll-on type sa top niya. And yun yung ginagamit ko para malighten yung mga dark spots ko and to dry yung mga pimples ko na active. So, bumili ako nito and sobrang laki ng laman niya. Ganito kalaki, guys, yung yung laman. And this one is only 165 pesos. Ito, guys, yung 20 ml na niya. Kasi yung maliit na parang 10 ml, 100 pesos na yon. So, ito na lang yung binili ko. Sabi ko, mas makakasave ako dito. And the last but not the least here on our skincare product haul is this Gluta by Erase din siya. So, parang family sila nito na Erase kasi same logo din sila. And so, ito siya, guys, Gluta, sabi. And whitening facial cleanser siya. Tama ba? With oil control. So, alam nyo naman, guys, na na kailangan ko talaga ng mga pampaputi. Kasi nga, problem talaga yung sa akin. Hindi na siya dark ngayon eh. Basta, may nangyari naman sa mga pinaggagawa ko. Medyo nagre-red na lang siya. Pero, syempre, gusto ko sana yung talagang totally magpantay yung balat ko sa mga nakaraan. Alam mo yun? So, I got this one and this one is only 55 pesos sa Watsons. And naubusan na din kasi ako ng toner ko which is the Clinique na yung clarifying lotion na number 2. Yun yung dating toner ko. So, sabi ko, magto-toner muna ulit ako ng ganito while waiting for my Clinique na dumating. So, ito guys, ito na yung kinuha ko. Pero as of now, parang ilang days ko na itong nabili. Hindi ko pa siya nasisimulan. So, that's it guys for today's haul video. And I hope you enjoyed watching. And I hope may nakuha kayong mga magagandang product dito na na-feature ko. And if you're interested dun sa mga sa online shop na nag-send sa akin to or nagbigay sa akin ng mga soap na to guys, na i-review ko, I will put her link down below. Or you can just go to her Shopee shop which is Joy Pearl Mendoza, I think. Basta ilalagay ko lahat ng link nyo sa baba, the Shopee and the FB. Kasi yung iba, mas gusto pa rin nilang mag-shopping sa FB. So, meron silang FB. If may mga katanungan kayo, just ask her. Kasi meron din silang mga reseller packages. So, kung gusto nyong mag-resell, sobrang mura kapag sa mga reseller kasi talaga. Or kung gusto nyo na maramihan yung bilhin nyo, yun guys, sa mga reseller package kayo, dapat mag-inquire, mga ganun. So, yun lang guys yung masasabi ko for today. And I hope you will follow me on my Instagram and on my Facebook page. The username is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye!